salbe. Masa ika po? Ang takadakol-dakol kang tigdigibo dyan, tigpapatos. Mapiknik ako! Ano maiba ka? Iya ko, may salbe. Maiba ko. Sabihan ko sa mama. Kauna! Paarap na ina mong maiba ka. Alagad putusan mo yan, buhok mo ang tagaro na bagang iwaheg. Iyo po, may salbe. Maputos ko. Halaton mo ko may salbe. Grabe, get L naman. A few minutes later. May salbe. Tigtugutan kong mama. Lente na iretek-etek mo an. Garo ka na pating. Ano ba't may dara ka na bandihado? Dali na may salbe. Madumanak ta. Kung rabasunta ka, magkikaiba ka sa ka apritado. Humalit ka dyan. 2 hours later. May salbe. Daipat ka na kakan. Gutom na ako. Ay ano nang, nadigwipas na sa makakanta na to, no? Pagpasok kang labi-labi. Iman po may salbe. May salbe. Bagay shade ka. Ipasok na shade ka pa man. Ara mo nang mapalukit kita. Isurin shade ka. Siyempre may salbe. Timang lang sa kalaw. Kaniguan mo. Mahanap ko kung tabagwan. Baka ugulaman yan. Higi na may salbe. Hanap ng tabagwang. Marna, tabangin ko. Tamahiling ko kayo kung may tabagwan. Higi po. May salbe na tabak ko. Mana. Kadakol may salbing tabagwang. Pamalo ka dahil naghahanap ka sa kari ko. No, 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 no. No, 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 no. A few minutes later. May salbe! May salbe! Buhay ka pa! May salbe! Gusto mo na kung tigba-kuntiman. Dahil mo lamang kung tinabangan. Labad baga o may salbe! Iman mo tao mang langon! Hula ko kaya magagadan ka na! Makakanak ka may salbe! Mari na! A few minutes later. Nakainom kang tubig may salbe? Ano na mo ito tayo mga nahiling grabing nainom kong tulog? Hindi. Masimbanas na doon ko. Na mapasalamat ko't mahal na Diyos. Kada ipak ko na lamos. Dahil ako makakanig eh. Dumanak ko sa isang kusina makakan. Mahapit ko. Pagkahalik ng simbahan. Iba man daw ugaray may salbis isang kusina. Ay, tada eh. Dahil ka mag-iba. Dahil mong alam ako tinabangan. Malalamos na ako, ha?